Good morning! Good morning mga lalabs! Good morning, good morning, good morning, good morning. Ngayon guys, gagawa na naman tayo ng salad. Paborito ko talaga salad guys. Iba't ibang klase ng salad. So ngayon, may salad akong gagawin. Si-share ko sa inyo. Nagawa ko na ito noon. Si-share ko lang sa inyo. Hindi, si-share ko sa inyo. So, ito, gagawa ako ng potato salad. Ito yung mga, nakikita nyo yan, tatlong patatas. May patatas sa lamesa. Okay. And then, carrot. Meron tayong dito sibuyas. Pwede kayong gumamit ng sibuyas na dilaw o kaya puti. So, itong gamit ko is pula kasi ito lang yung nandito sa kusina ko. And then, parsley. So, hindi nawawala si parsley kasi pandagdag din siya ng aroma. And then, ang paganda na rin ng kulay sa salad. At itong si pineapple. Pwede kayong gumamit ng pineapple chunks. Gamit ko is tidbit. So, ayan. Iba nga ba sasabihin ko? Kakaya naman dahil. Kakaya naman kayo sa rira. So, ayan guys. Simulan na natin ano muna natin to babalatan and then palalambutin. Okay? Kukulaan natin siya ng mga 10 minutes. Okay guys? Okay, let's start! Ngayon guys, magpapakulo muna tayo ng tubig. Pakulo muna tayo ng tubig. Then, pag kumulo, yan, ilalagay natin si patatas at carrots. Okay? Okay. So, ayan guys, kulo na ang ating tubig. Lagay na natin si patatas. Okay. Ayan. Palambutin na natin antay tayo ng 2 minutes. After 2 minutes, lalagay natin si carrot. And then, pangkulan lang natin ng mga 10 minutes. Okay. Ayan guys, okay na ang ating patatas at carrot. Kunin na natin sila dyan. Ilalagay na natin sa may bowl. Sa bowl na may haunin na natin. Lagay natin sa bowl na may tubig na yelo. May tubig na may yelo. Ano ba? Ayan. Yun ang tinatawag na blanching. Para hindi siya magtuloy-tuloy ang pagluto. Okay. Malambot na siya. Yan, hulog. Si Marimar. Bablanching lang. Nahulog si Marimar. Ay, si Marimar. Ayaw magpakuha. Okay. Ayan guys. Diyan natin ilagay sa may yellow. Para hindi magtuloy-tuloy ang kanyang pagluto. Ngayon guys, gagawa tayo ng dressing. So, gamit ko dito mayonnaise. Mayonnaise. Gamit ko dito mayonnaise na nasa pack para convenient siyang gamitin. Then, lagay natin yung ating sibuyas.
So, haluin lang natin. And then, ground black pepper. So, halo-halo lang. Ganyan lang ito, guys. Napakadali lang itong gawin, guys. Pwede nyo ito i-serve sa ano. Then, ito, sugar natin. Pwede nyo ito i-serve sa Christmas. Kaya sa New Year. O kahit sa anong okasyon, pwede. Then, lalagay tayo ng salt. Kunti-kunti lang muna. So, mamaya na lang magdagdag pag okay na yung lasa. So, halo-halo lang. So, halo-halo lang natin. Then, lagay natin si pineapple. Ay, ayan, pineapple. Dagdag ako dyan ng 2 tablespoon ng kanyang syrup para magkaroon naman ng kaunting tamis or lasa. So, ayan. Mix lang natin. Ngayon, lagay na natin si carrot. Ayan. So, dahan-dahan lang para hindi madurog ang ating carrots. Ayan. Ayan lang mga lalabs. Maraming salamat sa inyo dyan. Mga nanonood. Thank you, thank you. So, i-mix lang natin ng mabuti hanggang sa ma-absorb nyo yung ating dressing. Okay. Then, ilagay na natin yung ating patatas. Ayan. Patatas. So, dahan-dahan lang. Baka madurog ang ating patatas. Oops. Ayan. So, ganyan lang guys. Kadali. Ganyan lang kasimple. Pwede nyo ito i-serve sa ano. Gagawa kayo pag may birthday. Ganyan. So, sa birthday ko, gagawa ko na. Gagawa ko ulit. At saka sa Pasko. Ayan. Yung mga ginagawa ko guys, pwede nyo i-serve yan sa Pasko. Hindi kaya sa New Year. So, ayan. Absorb na ng patatas natin ang lagay na natin si parsley. Ayan. Si parsley. Parsley na nagpapaganda rin ng kulay ng ating salad. Ganyan lang. Nahatching talaga ako guys sa paminta. Ewan ko, para sa akin napakatapang talaga ng paminta. Naninipa. Diba? So ayan guys, ang ating salad. Ubus na natin si parsley. Natira ko. So, ayan. Ayan. Ilagay natin muna to sa ref. Kasi masarap kainin to guys pag malamig. So, ayan. So, ayan guys ang ating salad in a bowl. Okay. Okay. Ating salad in a bowl. Palalamigin muna natin to ng mga 1 hour. And then, pwede na siyang i-serve.
So, ayan guys, after 1 hour, ano siya, tikman na natin. Tikman na natin, after 1 hour. Ayan. Kuha lang tayo. Ayan o. Wow! Wow! Okay. So, let's chicken. So, ayan guys, tikman na natin ang ating, kita nyo po guys. Ayan. Tikman natin ang ating salad. Okay. Wala ko ito. Ano para sa salad. Crunchy ang ating carrot. Sarap. Try nyo to guys. Hindi na nakapagsalita. Kain. Ang sarap. Malamig na siya. Good morning! Ngayon guys, ano ba sasabihin? Take two. Good morning, girl. Ano ba? Ano na? Okay. Good morning guys! Di ba pangalan?